Kayo guys, wag naman kayo tumawa, pakiusap plus na to. Kasi pag tumawa kayo, pag hinaan nyo pa tong video ko, ayoko na talaga. Kung makikita nyo ngayon lang kami nakapag-post ngayon. Kasi tol, Nakakalungkot kasi tol, wala naman nakakatuwa kasi puro kayo tawa. Wala na kaming matira no. Sana naman wag nyo kami tawanan. halos 3 days kami di nakapag-post dahil sa kakahareact nyo eh. Tol, okay kami yan ready. Di ba? Walang problema dyan. Bubukas na ang init-init. Si Lucio, pinalaya sa kami. Wala na kaming matira doon eh. Oo, so wala na kaming matira. Sabi sa'yo, masama din ugali niyan. Wala na daw kasi kami sa ganggang, kaya kami pinaalis. May ano lang ako sa iyo, magkaibigan tayo. Thank you sa... Okay. Bawa naman yung bahay nyo, may bunal. Ikaw na. Eh di ikaw, huwag ka tumira dito ha. Huwag ka tumira, lumabas ka. Loh, bakit parang kasalanan pa namin na nag-a-react kami sa'yo tapos wala kang matiran ngayon? Huwag naman ganun, Jeron. Ba't parang kasalanan pa ng mga supporters nyo, no? Ano magagawa namin kung nakakatawa talaga kayo, di ba? Dapat nga proud pa kayo dahil may nagre-react pa sa inyo eh. Pero yun na nga po, no? Karma Israel, the Serb. Kung ano-anong pinaggagawa nyo dati kay 150, ngayon si 150 na naman sasalo sa inyo. Eh, dami-dami na nga pinoproblema ni Sob. Panoorin natin kung paano magmakaawa sila Radic kay 150 para tumira sila sa bootcamp niya, no? Pero bago ang lahat, what's up, neighbors? Ay, mali. Kumusta kayo dyan, mga boss? It's your boy, Boss Sort, back again. Inak naman natin yung in-upload ni King Ray Dick sa kanyang Facebook page. Kaya ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! What's up, neighbors? So yun, nakabalik na kami ngayon sa baluarte namin, Kat. Jeron, Oh. ano ito? No. Pinalayas na tayo ni Lucio tapos what's up neighbors ka pa? Bakit ka galit, Radic? Pero naman, may point naman siya, di ba? Pinalayas na nga sila. Wala na nga silang matirhan. What's up, neighbors ka na? Wala ka ng neighbors, boy. Parang nag-WhatsApp neighbors lang eh. Inaano ko lang, nakabalik na tayo sa baluarte Nakabalik natin. na nga tayo, wala naman tayong bahay na titiran. Obviously. Di ba? Edi, makitira tayo sa best mo. Yun din naisip ko, pero Ano alam mo naman? kasi yun, Naman. ito baka tawanan naman kasi tayo nila kasi pinalayas tayo. Talaga Guys, nakakatawa. wag naman kayo mag-react guys kasi ilang araw na hindi nagka-problema yung pahina ko dahil sa kaka-react nyo. Di ba? Gusto ko sana guys, sa pusuan nyo naman sana. May bibigay sa atin na parang ano yun, PS5 pre. Sino? Yung basta may nag-comment, Wait. pag nag-30k heart react daw, bibigay daw sa atin yung PS5, papamigay natin. O, kaya wag kayo tumawa, pusuan nyo naman. Sige. Oo. Ayan, Pupusuan guys, namin yan. punta tayo, Pupusuan nyo, magbabasa pupusuan nyo, tayo guys. dun kay Best 150. Eto. Alam ko na kung saan tayo titira. Saan? Doon tayo sa tropa ko at best friend kong si 150. Si Sir 150. Plastic ang puta. Ako bahala. Papatiran ako nun, best friend ko yun eh. Sa bagay. Oo. Ano? Pero kung nung nasa Cebu kayo, ano pinaggagawa nyo kay 150? Nung wala siya, di ba? Pinalayas nyo si Inzay. Pinalayas nyo lahat ng tao. Buwakin na nga ng shit. Pero, Punta tayo? Baka hindi tayo kasi si Juring kasama natin. Hindi, ano ako naman bahala kasama dun. ko? Basta kayo ron, umayos kayo. Nakikitira tayo dun. Dapat wala ka berya. Kala ko talaga, totoo eh. ano? Mga gamit mo kuya. Dalhin mo. Dalhin mo, Yan dami nga lang mo. natira eh. Oh, bidyan mo nga guys. Ba't ako? Ben, video mo. Bidyan mo daw, tawa ka mo. O kayo guys, wag naman kayo tumawa, pakiusap plus na to. Kasi pag tumawa kayo, pag hinaan nyo pa tong video ko, ayoko na talaga. Hey guys, huwag kayong mag-react ha. Yari kayo sa akin. Mawa na kayo kay kuya. Okay ka lang, Nard? Okay Mabigat lang. ba yan? Ayan guys ha. Kung makikita nyo ngayon lang kami nakapag-post ngayon. Kasi tol, Nakakalungkot kasi tol, wala naman nakakatuwa kasi puro kayo tawa. Hoy, guys, pakiusap. Pakiusap talaga, last na. Ha? Wala na kaming matira no. Sana naman wag nyo kami tawanan. Guys, sa lahat ng nanonood dito sa page ko, sa search, puntahan nyo yung Facebook page ni King Radic. Ihahan nyo ng pre. so, tingnan nyo naman, halos 3 days kami di nakapag-post dahil sa kakahareact nyo eh. Hindi ko alam kung ba't hindi gumagana pag nag-ano ako ng video, hindi tinatanggap ni ano eh. Facebook eh. Nag-error boss daw. Puntahan kayo natin, makituloy kayo tayo. Kuya, ano ba itong pinapabuhat mo sa akin? Ay, dami mong ano. Napakabigat eh. Kaya mo yan. Mga batang yan ito, kay 150 rin pala kayo mapupunta. Otits ba yun? Bader. Uy, labador ah. Okay ka lang? Hello neighbors! What's up, neighbors? Uy, anong ginagawa niyo dito? Uy, wala ka. Uy, kaka.
Uy! Uy, Hindi kami nagpunta dito para mong gulo. ito, Tits. Ako si Riddick, best ng kapatid Oo, mo. alam ko, kilala ko kayo. Kilala ko kayo. Anong kailangan nyo dito? Ikakausapin ko kapatid mo. Oy! Best! Ay, ginagawa niyo dito. Wala na, papalik ako. May importanteng sasabihin lang ako sa'yo. Tits. Okay na kami niya ni Radic. Tol, bakit best friend? Okay ka, Tol. Okay kami niya ni Radic. Di ba? Walang problema dyan. Walang problema. Bubukas na ang init-init. Ito na sinasabi ko kay 150. Sa sobrang bait mo, 150, ayan, inaabuso ka ng mga ganggang na yan. Kita mo yung mga itsura na yan, no? King Radic, Jeron, tapos si Eggers. Kawawa ka talaga sa uli, 150. Sinasabi ko sa'yo, pre. Ano namin to, mga to? Ano problema, Dick? Ano problema? Si Lucio, pinalaya sa kami. Wala na kaming matiran dun eh. Mama lang yan. Oo, so wala na kaming matira. Sabi sa'yo, masama din ugali niyan. Wala na daw kasi kami sa ganggang, kaya kami pinaalis. Ang siraulo talaga, di ba? Binigyan kayo ng bahay ni Lucio, di ba? Pinatira kayo doon, ng mga ganggang pa kayo, ano man. Pero ngayon, sisiraan mo pa si Lucio kay 150. Tama ba yun? Wit na yan. Pinalis kayo kasi wala na kayo sa ganggang. Wow, shit. Baka pinalis kayo kasi dahil na kay Jeron. Ano ba't ako na naman? Wala. Yok Yung ka ba? damit namin dun, binenta na din niya eh. Hindi ko alam, lakas ng trip eh. Ginawang okay eh. Uy, dito muna kayo sa bahay. Yun! Uy, mamaya na kayo pumasok na kayo. Uy, yung init-init, papasukin niyo naman kami. Hindi pa nga kayo pinapapasok ni Sof eh. Open nyo na kayo. Ako na magigipag... Bababa na si Sir. Uy, teka lang. Ano to? Uy, yung init-init, papasukin niyo naman kami. Dalang kayo, wala kayo papasok. Teka lang, easy ka lang. Hindi ko alam kung anong ginawa niyong panlalason sa utak ng kapatid ko, ha? Hindi para lalas mo. Sige na. Tol, ano to? Nag-iisip ka Bes, ba? baka pwede makitira muna. Simula nung kami lang naiwan sa Cebu, kami lang din parang naging magkakakampi. Kaya nga. Mabait yan si Radic. Pero Dick, bukas ka. Mabait. Mabait mo, nagbabait-bait ka. Mabait yan si Riddick pag may kailangan. Ganon naman talaga yun eh, di ba? Pagka may kailangan ka talaga sa isang tao, mabait ka talaga. Yun lang yun, boss. Ay, nagbubulag-bulagan ka na naman, 150. Ano ba yan? Okay lang ba sa'yo, Bes? Radic, ganito ah. Medyo masigit pa yung kwarto. Okay lang. Tsaka marami pang gumagawa. Pagpasensyaan nyo muna. Tsaka temporary lang to. Ikaw, ang gusto ko sa'yo, Radic, since mapera at mayaman ka naman, galawan mo rin na makahanap ka ng bahay. Opo, Sob. Pero Ako, may ano lang ako sa'yo dahil magkaibigan tayo. Opo, Sob. Thank you sa... Okay? Baho naman ang bahay niyo, may imburnal eh. Ikaw na. Wala pa. Hindi, ikaw, katabi. Wala pa nga, di ba? Wala pa nga. Ano mo talaga, Jeron? Hindi pa man eh. Wala pa nga eh. Wala pa nga kayo isang oras dyan sa bahay ni 150, may reklamo ka na kagad, Jeron. Na dito ah. Huwag ka tabi na lumabas ka. Dito nakikireklamo ka pa eh. Ano yan? Kita na nga lang tayo. Namin yan. Baho kasi. Thank you, Sob. ah. Baho Sige. talaga, may Kahit saan na imburnal. lang kami, sa lapag, okay lang ako. Sige. Thank you. Ano, nagtatrabaho pa pala dito. Ganda na ng house mo ah. Uy, Ganda ng Huwag bahay. kang silip-silip agad dito, ha? Kami dito, nagtatrabaho kami, ha? Hindi porkit kapatid ako dito. Magtrabaho lang kayo dyan. Nag-istorbo kayo eh. Ayusin nyo galing nyo. Nakikita ko sa inyo, eh. Kami dito, maayos kami nagtatrabaho dito, no umuwi kami galing Cebu. Di, kung ang plano nyo lang, sisirain wala akong plano magtropa kami ng kapatid mo. Tsaka ako, gusto ko maayos lang. Walang sabi-sabi na. Kilala ka namin. Uy, na. Tandaan mo, ha? Di na kami nagtitiwala sa inyo, ha? Sana ngayon, kung titira kayo dito, makisama kayo ng maayos. Huwag kayo manggagago, lalo ka na. O kayo, ayusin nyo ha. Ayusin nyo. Uy, kung sabi may mga miyembro mo, ha? Huwag kayo Saan gagawa ba na ito katulungan namin? dito. Tibay nyo naman kami nga, side lang, eh. Putang, nakapal na mukha mo na. Naghanap pa ng kwarto mo na. Kwarto pa kayo? Yan lang. Nagtatanong lang ako eh. Sige na, bigyan mo na ng kwarto tabaw. Ayun o, ayusin niyo yung mga gamit dito, tapos dyan na kayo matulog. Ba't kami nagtatrabaho dito kayo? Papayusin niyo eh. Tara na. Marunong ka dapat makisama, ha? Ikaw na nga lang nakikisama eh. Respeto ka dito, ha? Baho dito eh. Kapal na mukha niyo. Sige na yan, patuloy niyo na yan. Nagtatrabaho pa kami. Ayun na yan. Parang hindi iyahareact yung post mo, Radic. Puta na, komedyante kayo lahat eh. Kakadating nyo lang dyan. Lahat kayo mga ganggang, diba? Kakadating nyo lang, kakapasok nyo pa lang. Ganap kaagad kayo ng kwarto. Sinasabi na nga ni Otits na nagtatrabaho sila lahat doon. Tigas naman ang mukha mo, pre. Tapos ito si Jeron, makikitira ka na lang. Magre-reklamo ka pa. Wala ka na nga. Shit! Pero ako personally,
hindi ako naniniwalang matino yan si Radic, boss. May gagawin at may gagawing hindi maganda yan sa bootcamp mo 150, kaya mag-ingat-ingat ka. Sa sobrang bait mo, inaabuso ka ng mga ganggang, alam kasi nila na kaya mo silang saluhin anytime, anywhere. Kaya ngayon, eto, pumunta si Radic dyan. Sana na lang talaga, huwag kang magsisi bandang huli, boss 150. So yun na nga po mga bossing, ihaha-react nyo yung post ni Radic sa kanyang Facebook page. Ihahan nyo nang ihaha, huwag nyo titigilan mga bossing. Buisitin natin tong hayop na to. So anyway mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng ating video at syempre huwag nyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli, Sir TV out. Peace!